Good morning po mga kaibigan. Ito naman po si Pinoy Peña na nandito na po tayo sa ating project at dumating na nga itong pinakahihintay nating mga cabinets. At syempre atin munang i-inventaryoin ito kung ito ba ay kumpleto. Pero alaman natin na yung ibang cabinet pala ay hindi pa natapos at merong partial delivery pa uli, susunod pa uling delivery, kaya medyo maghihintay pa tayo ng konti muli at ikakabit lang natin yung pwede nating maikabit syempre. At yung mga unang pinasok dito sa loob ng bahay ay syempre yung malaki muna. Ito yung pinaka pantry nitong kusina na to. At kasi naman itong ating height ng kusina ay may limit po ito. Ito po ay 3 inches lang ang gap nitong ating cabinet. At syempre kailangan natin umpisaan dito sa isang corner na katabi nitong pantry. At nung nilapag natin itong mga dalawang base cabinet na to, yung kanyang level naman ay maayos. At syempre po, pag hindi po maayos yung pagkakaliber, ibig ko pong sabihin yung floor, pwede naman ninyong lagyan ng shim o kaya kalangan. At ito po yung gagamitin nating 2 inch na para doon sa facing ng cabinet. At ito namang isang ito na 2.5 inch. Ito naman ang gagamitin natin doon sa pag-install ng cabinet papunta doon sa wall. At makikita nyo yung diferensya nito na yung isa ay medyo payat ng konti at yung isa ay medyo mahaba at mas mataba ng konti doon sa isa. At katulad nga ng sinabi ko kanina, sa isang corner muna tayo mag-uumpisa. At ito na nga po yung pinaka-face ng ating cabinet at ating pre-drill muna yung ating butas para doon sa maliit nating screw. Atin pong in-adjust yung ating drill bit dito para po umabot doon sa kabilang face ng cabinet. Kasi po ito pong face ng cabinet ay medyo may katigasan ng konti. Pag yung screw lang ang pinagbutas natin dito, yung screw po ay mababali. At huwag po natin kalimutan yung ating impact na ilagay lang po sa medium. Kasi pag nasa high po ito ay pwede pa pong mabali yung ating screw. At mahirap po pag mabali ito, no? At ganun din po ang gagawin natin dito sa ibaba. At atin pong i-pre-drill muna. Saka lagay natin yung 2 inch na screw na mas mapayat. At magtungo naman tayo dito sa ating pantry. Aking pong pinakita ito na yung kanyang pinaka base ay nandito po sa loob ng pantry. Dito po nilagay at sinecure po ito ng screw. At opo, gawa lang ito ng particle board at dito po nilalagay sa baba ito. At yan na nga po, nilagyan na po natin. Nilagyan muna natin ng wood glue. Tapos atin pong sinecure ng nail gun o kaya finishing nail gun. At ito naman po ay wala na po siyang pupuntahan pag nakalagay na po ito at nailagay na sa kanyang lugar. Matibay na po yung apat na finishing nail gun.
At ganon din po ang gawin natin dito sa base cabinet at saka yung ating pantry. At syempre wag po natin kalimutan na yung kanyang mukha o kaya yung face cabinet ay flat na flat po. Tsaka natin gamitan ng clamp at lagyan na po natin ng screw. At syempre naman po, ganun din po ang gawin natin dito sa ibaba. Hanggang 3 o kaya kung pwede nating lagyan ng 4, lagyan po natin ng 4. Pero karamihan po ay 3 lang po. At ito lang naman po ang nagsisecure na yung kanyang face ay flat na flat po. Kaya kung ano man ang nangyayari sa likod, tsaka na natin ayusin yung likod kung kailangan natin lagyan ng shim o kalang, pwede po nating lagyan ng kalang. At ito na nga po yung pangatlong screw na ating ilalagay dito sa between ng base cabinet at saka po yung pantry. At syempre po yung para naman doon sa taas na cabinet ay iba pang screw po yun pag dito sa nakadikit po dito sa ating pantry. At makikita nyo na nga po na gamit po natin yung mga clamp. At syempre yung ating mga clamp na yan ay kailangan pong yung gawa sa plastic o kaya yung may rubber yung kanyang clamp area para po hindi magasgas yung ating cabinet. At magtungo naman tayo dito sa ating sink area. At ito na nga po, atin na pong sinukat yung ating outlet at saka yung ating labasan ng tubig at siyempre yung sewer po. At hindi na po natin pinakita kung paano natin binubutas yan, na alam na po natin kung paano butasin yan dahil meron po tayong mga nakaraang video kung paano binubutas itong mga to. At kung makikita nyo na nga po na halos po yung base cabinet ay naka-install na po. At syempre atin munang inspeksyonin kung diretso ba o kaya tama yung mga nilagay nating mga base cabinet. At syempre po, meron po itong left hand at saka right hand na corner cabinet po. At hindi po sila pwedeng magpalit-palit. At syempre, meron naman tayong sinusundan na drawing na nung binili natin itong ating cabinet ay nagpa-drawing tayo doon sa ating pinagbilihan nito para po yung ating inventory at saka kung saan pupunta po yung ating mga left o kaya right side na cabinet. At kahit itong ating sink cabinet ay nakalagay na rin po. At yung katabi po nito ay dito po pupunta yung ating washer. At magtungo naman tayo sa areang ito. Ito po yung area ng island. At syempre ginawa na po natin yung ating kahoy o kaya yung ating frame na ilalagay po dito sa space na ito. At lahat po ng cabinet po na nabibili ngayon ay halos po ganito. Yung kanyang likuran ay wala pong laman. Kaya po ginawan natin ito ng frame para po mailagay natin yung takip nito ay hindi papasok po. At ito na nga po yung mga ibang cabinet na dumating at mailalagay na rin na po natin yung pangtaas na cabinet po. At halos
mahigit pong 2 linggo bago po dumating yung ibang cabinet na siyempre hindi po natin mailalagay yung ibang cabinet kung wala pa po yung mga pang corner cabinet, dahil po katulad po ng sinabi ko doon sa una na lagi po tayo nag-uumpisa doon po sa isang corner. At siyempre po, katulad po nung mga nakaraan nating video, ginagamitan po natin ng laser ito at para makuha po natin yung kanyang taas at yung level ng ating mga cabinet na papunta po dito sa wall. At ganun din po ang ginagawa dito na nilalagyan po ng mga clamp at syempre at dito po natin ginagamit yung 2.5 na screw dito po sa wall na ating pang secure dito sa ating wall cabinet. At ganun din po ang ginagawa natin dito sa mga wall cabinet. Pinipre-drill muna natin, tsaka natin nilalagay po yung mga screw. Kasi po sa likuran po nitong mga wall cabinet, meron po siyang mga medyo makapal pong plywood para po dito sa mga ating screw o kaya dito sa pang secure nitong cabinet din. Ito rin ang nangahawak ng ating buong cabinet. Kaya kahit nalagyan natin ng mabigat, yun pong plywood na aking binanggit kanina, yun po ang nagbibigay ng tibay dito sa mga wall cabinet. Kaya po makikita nyo po ngayon na yung ating face ng cabinet ay flat na flat po, at yan po ay importante po yan. Kaya ko po nasabing importante po dahil talaga pong importante yan, dahil pag hindi po flat yan, magkakaproblema po kayo sa dulo. At ganun din po ang ginawa natin dito sa mga ibang wall cabinet na sa ating sinicure. At syempre importante na flat yung facing, at isa pa, ito po ay maayos yung pagkakalibel. At huwag nyo pong kalimutang mag-likes at mag-subscribe. At i-share na rin po yung ating video. At ito naman po si Pinoy Peña. Marami pong salamat.